ipakilala ang makulay na kultura at pamumuhay ng Bani Pangasinan. Ito ang layo ng mga kalahok mula Bani Pangasinan sa kanilang pagsali sa Panagbenga Grand Street Dance Parade noong Sabado, February 24. Ang grupo ay mula sa Banog Sur National High School. Tampok sa kanilang performance ang payak na pamumuhay sa bayan at pagpapahalaga sa edukasyon. Ipinamalas rin nila ang kanilang produktong pakwan. Katunayan, first runner-up ang grupo sa katatapos sa Bani Pakwan Festival noong Enero ngayong taon. Sa pakikilahok nila sa ingranding pagdiriwang ng Panagbenga Festival, baon nila ang pasasalamat sa pagkakataong maipakita ang galing ng Bani at probinsya ng Pangasinan sa Baguio City. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.